Gasundat mga kapugi. Nay. Live ko mamatri ako guys. Saan na tayo? Speaker ko ba? Hello mga kapugi, kaganda yan. Ang gagawin natin guys ngayon is maglambat ng isda. Sabay picnic na mga kapugi, kaganda. Alright. Ayan, panoorin nyo ako guys mga kapugi, kaganda kung paano kami maglambat ng isda. Ayan. Sabay picnic na guys. Susunod na yung dalawang tito ko mamaya. Ayun na yung kasama ko, yung aking dati dating kasama, si Tito Noel. Ayan. Woo, alright. Ganda ng aking bag guys. Kasi lulublob kami sa tubig guys. Agsigay kami tilamos mga kapugit kaganda. Ayan. Agsigay, maglambat. Ayan. Mga Ilocano. Ayan mga kapugi. Sinasalpak na niya ang lambat. Ayan guys. Alright. Ganyan lang guys. Ayan o. Yan si Tito ko Noel. Ayan. Yan yung pangkuha namin ngayon ng isda. Mga kapukit kaganda. Ayan. Ayan siya. Sana may makuha. Ayan. Alright. Ayan. Ganyan lang guys yung pagkuha ng isda. Oh, see? Yan. Yung dulo ng lambat andito na sa gilid ng kwan, gilid ng ilog dito sa kabila. Ayan, nandyan siya, pero andun sa kwan, sa kabila. Ayun oh, kita nyo yung parang battle dun guys, yung battle. Ayan, patapaw tawag dyan, patapaw. Kahit mag isa kang maglambat eh pwede. Ayun siya mga kapugit kaganda. Ayun, may isa na. Ayun oh. Oh, may isa na guys, kinagat na yung ulo para hindi na makatakas. Ayan. Ayan mga kapugi, para sa kanya ito ang ating paglagyan. Alright. Tawag dito guys ang Adanan River to guys, pero sa kabila yung malaking ilog dyan is Magat River. Ayan. Lapitan natin siya guys mga kapugi. Alright. Kunin natin yung nakuha niya. Ayun o. Ayan guys, ito yung nakuha namin guys. Ito isda. May isa na oh. Tilapia yan guys. Kasi ito yan. May isa. Ay, tatlo lang pala guys. Dalawa dyan ka. Alright, yan. May isa. Nakatatlo tayo guys ngayon. Ang kapugit kaganda. Not bad, at least hindi zero guys. Ayan oh. Tenen, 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 tenen. Ayan guys. Woo! Let's go! Tara sa unahan. Doon tayo maglambat. Ayan mga kapugi, sinasalang na naman niya ang kanyang lambat. Ayan. Ayan siya. Alright. Ayan o, bundok o. Yun sa bahay. Ayan guys o. Kahit mag-isa lang kasi niyan, maglambat kasi may kwan siya, may patapaw. Yung battle na yan. Parang siya yung partner niya guys, yung battle na yan, battle ng cokes. O, tingnan nyo guys oh. Ayan, pababa na yan, pababa hanggang doon sa baba. O, tingnan nyo guys. O, ganyan lang siya. Ito na yung ano, yung battle na sa gilid. Ayan.
Alright. Abangan na lang natin siya sa baba. Ngayon na mga kapugi. Binabato-bato niya. Para mabugaw yung lamos sa gilid. Para magpagit na sila. Para malambat sila. Ayan siya. Andoon yung dulo. Yung battle. Ayan mga kapugi. Binabato niya sa gilid para yung isda magugulat sila, pupunta sila sa lambat sa gitna. Oh, diba? Iskartehang malupit mga kapugi. Nasabit ko na. Yun yung nakuha. Oh, isang tilapit. Ayan, lagyan na natin sa baon. Panay puno. Duwang. Ngayon bunog oh. Malaking bunog guys. Oh. Kapugi. Sarap to mga kapugi. Nalilinis pa dyan. Bunog oh. Sige. Malaki. Ayan mga kapugi. Sinasalpak na naman ang lambat. 3 lang yung nakulit natin doon. Maliit lang. Medyo maagos dito mga kapugi. Ayan. Mas maganda sa kabila. Mas maraming makukuha doon. Sa malaking ilog. Ayan, oh, mabilis, maagos. May screen dyan. Ano kayang screen niya? Mamaya kunin natin yung nakuha ng screen mamaya. Oh, di ba? Mabilis yung agos. Screen yan guys, oh. Yan, ganyan, screen. Ayan. Nakuha. Alright. Guys, malalim dun guys. Pababa kami dun mga kapugit ganda hanggang dun sa baba. Hanggang may makuha. Madami daw dumi. Yung ilog. Maraming mga damo-damo na isasabit. Ayan. At least may dalawa oh. Ayan na guys. Oh, diba? Oh. Ayan mga kapugi, kunin na naman natin tong tilapia. Ayan na guys. Ayan, linisin muna natin tong lambat. Ayan, para halisin natin tong mga nakasabit. Ayan o, sa kasabit. Katao na nakadya. Ayan, not bad. Ayan, medyo 2, 4, 6, 9 na guys. 9. Sinasalang na naman niya. Galing ko yung tsinelas ko guys. Medyo malalim dyan guys eh. Medyo malalim. Pungo na tayo guys. Ayan. Alright. Ayun oh. Oh. Oh, di ba tatlo? Oh. Ayan, 3 guys. Medyo malalaki. Ayan. Tara guys sa pag lutuan namin oh. Pwede na kami ang gatong guys oh.
Kasi basa yung mga kwan eh. Mga tawag nito. Mga kahoy. Kaya nagbaon na lang kami. Dito ang aming pesto guys. Oh. Hindi ka lang? Dito guys. Yun o. Nasa baba. Oh, tilapia. Ayun o. Nahulog o. Alright. Ayan. Tatlo. Ganyan guys. Isip ng tiatang ngayon. Oh, nasa gilid siya, yung isa. Ayan. Alright, nasa gilid din yung isa. Hay mga kapugi, kailangan nating bato-batuhin yung kwan. Yung sa mga gilid-gilid. Ayan, yan. Bagbato na ako. Boom! Fire in the hole! Yoo! Boom! Para yung mga isda pupunta sa kanila guys. Ayan. Tingnan nyo guys, ang dami. Ang daming. Ayan o. Alright. Saan ka pa guys? Oh. Ayan o. Diba? Oh. Madami guys. Ingat ma. Alright. Guys. Guys oh. Ayan mga kapugi. Kuha tayo ng kangkong guys. Kangkong. Pansahog sa isda. Ayan. Ito guys oh. Alright. Kompleto na dito mga kapugi. Rekado na lang kulang. Ayan o. Ayan guys, ito yung nakakong kangkong. Sahog natin sa isda. Ayan. Alright. Tilapia. Silap. Right. May 1 kilo na to mahigit. No? Plus yung tsinelas. Ayun. Ay 5. Si ano kaya ado ka tayo? Ado kay ta? Nanti screen ado ka. Ano pa? Ano naman? I-video mo na. Ay, wendom dama. Hindi ko pinagpa. Yung hindi dalawa mo na may isa. Ito isa tayo. Hindi wala. Karoon ni later. Alright. Kung patong kalam lang ito. Nagkarga ako lang si ko ano.
Saang na tayo. Nakarga ako WH na. Siyempre, muda nga hindi ka pa yung makap. Guys, mga kapugi, ito yung nakuha namin mga kapugi, oh. Pero madami pa yun mamaya. May dagdag pa dyan sa screen. Tilapia! Oh. Gasundat mga kapugi. Nay. Live ko mamatri out. Ayan mga kapugi. Nababagamit atin eh. Baba, man din na matukod. Dalo. Dapat kanya yung uri 5 feet kita ko na. Luto time! Right. Ito mga kapugi. Sabawan. Isda tapos kangkong. Ayan. Tapos ito guys. Kwanto guys? Inihaw. Ihawin namin. Ayan. Kumanuh ni mah. Ayun na, kumukulo na mga kapugi. Asin, asin. Pampalo magtingting. Ayan guys, kangkong. Tilapia. Sinoor na lang isda tayo, sinoor. Load up man. So, gasot. 2 pinggan. Hindi kita Gcash ko na. Wala. Ayan mga kapugi. Luto na mga kapugi. Alright. Nihaw. Nihaw ma. Tanan. Panalo. Tapos yung kanin. Yan, kanin. Ayan. Ayan guys. Ayun oh. Ayun oh. Inihaw. Nihaw ma. Nihaw ma. Alright. Yummy. Yummy din tong kanin. Alright. EMD vlog. Alright. Oh. Ayan mga kapugi. Kainan na. Alright. Ino na. Talamais. Hindi. Ay, malangan. Alright. No bet. Alam-alam niyag nung ikwa.
Oh, bali. Ito. Madi. Madi. Cara aklasan. Ayan mga kapugi. Sinabawan yan guys, mga kapugi. Madi maalat ah. Madi maalat ako. Alright. Hey, dog. Man. MD Vlog, kain na. Hello. Ayun kaya. Madi nga tagkuka. Mapan ko mo sa dalitan damdam adi ko. Diyan. Adi sticker ko kaya. Udot. Sarap. Nagkumano maala di cellphone ko ke. Nagbuhay probinsya matay. Diba? Kaya pala makipulpulutan. Talaga ta. Gopang. Mudalat ka. Yan, extra siwang ito. Kami sa mga. Jadi guys. Yan, shoutout pala kay Kwan. Kay Junel Concordia yan. Tapos si Paulo. Ang aking kapatid, ayan, si IJ. Ayan siya, ayan. IJ, ayan. Yan si MD Vlog. Yan, nakatayo sa likod. Ayan. Nga tama tipak. Tipak. Solve. Solve ang picnic. Aba niya. Yan, shoutout sa aking tito dyan, ayan o. Madi. Sinol Domingo. Madi ka tumoy. Ayan naman si Raimundo Domingo, ayan. Alright. Nakikita niyo yan sa mga vlog natin.